Bago ko po simulan ng kwentong ito, lubos lang akong nagpapasalamat sa mga hindi nakakalimot mag-subscribe sa ating channel. Kung sino ka man, sana magiging masaya ang Pasko mo at bagong taon. Yun lang po at maraming salamat. Mag-umpisa na tayo. Magandang araw mga tagapakinig. Kumusta kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Sana ganon din kayo, Sir Casper. Lalo kayong mag-iingat para lagi kaming makapakinig ng mga aswang stories na talaga naming kapupulutan ng aral na magagamit sa araw-araw na buhay. Ang karanasang ibabahagi ko ang nagpabago sa aking buhay noon. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Ryan. Nangyari ang karanasan ilang dekada na ang nakakaraan sa Parding Samar. Ipagpaumanhin ninyo pero hindi ko pwedeng sabihin kung saan banda yon. Para na rin sa katahimikan ng lugar na yon. Maging ang mga pangalan na babanggitin ko sa kwento ay hindi nila tunay na pangalan. Hindi na ako magpaligoy-ligoy pa. Sisimulan ko na ang aking kwento. Long weekend iyon ng Disyembre, Sir Casper. Nagtatrabaho kami ng asawa kong si Jessica sa isang pabrika sa isang bayan dito sa Leyte, kung saan ako ipinanganak. May dalawa kaming anak, kambal sila. Kapag nasa pabrika, si nanay ang nag-aasikaso sa kambal sa kanilang pag-aaral. Sinasahuran na lang namin si nanay kapag may sahod na kami. Hanggang sa yun nga, para naman maiba ang long weekend namin noon. Naisipan namin ni Mrs. na mamasyal sa isang tourist spot dito rin sa Visayas. Kaya kinagabihan noon, naghanda na kami ni Jessica. Lahat inihanda na namin at habang nag-aayos ako ng mga damit ko at inilalagay ang mga iyon sa malaking bag, pumasok sa kwarto si nanay na may dalang bag na maliit. Tinanong ko si nanay kung ano ang laman ng bag na yon. Sinabi niya na mga armas at pangontra sa aswang. Pangontra sa aswang, Nay? Bakit kami magdadala ng ganyan, Nay? Tanong ko kay nanay noon. Sinabi naman ni nanay na kailangan namin iyon sa aming paglalakbay. Mahirap na baka may madaanan kaming baryo o lugar na pinamumugara ng mga aswang na nung mga panahong iyon ay talamak din sa aming lugar, lalo na sa mga liblib. Tinanggap ko na lang iyon dahil tama nga naman si nanay. Mahirap magpunta sa isang lugar na hindi handa. Sinabihan pa niya ako na protektahan ang kambal ko. Isuot nila ang kwintas na nasa bag at isuot nila iyon at tiyak na hindi sila malalapitan ng aswang. Nagpasalamat ako kay nanay dahil naalala niya iyon. Nawala kasi iyon sa isip ko dahil sa dami na rin ang iniisip. Lumabas na si nanay at sumunod na pumasok ang aking asawa. Tinanong niya ang laman ng bag ko. Mga pangontra at armas laban sa mga aswang. Dalhin daw natin, sabi ni nanay. Sumang-ayon naman ang asawa ko dahil maski siya ay naniniwala sa mga aswang simula nang maging asawa ko siya. Pagkatapos naming isaayos ni Mrs. ang mga gamit, nagpasya na kaming matulog dahil maaga pa kaming bukas na bibiyahe. 2:00 ng madaling araw ay gising na kaming apat. Habang naglalagay ng mga gamit sa compartment ng kotse, lumapit si nanay at binuksan ang bag. Kinuha roon ang buntot ng bagi at inilagay sa dashboard ng aming sasakyan. Ipinasuot na rin sa kambal ang kwintas na may pendant na hugis bilog na may kung anong salita roon. Puno daw yon ng orasyon at dasal. Pinagbulsa din kami ni nanay ng luya. Kapag daw natuyo iyon, ibig sabihin may nakasalamuha kaming aswang. Binuhusan din ng asin ang bawat sulok ng sasakyan at dinasalan. Ibinigay na sa amin ang bag at sinabihan na mag-iingat kami sa aming paglalakbay.
May mga malalakas na aswang na hindi basta-basta na natatabla ng mga pangontra daw. Huwag kong kakalimutan ang mga itinuro ni tatay. Makakaasa po kayo, Nay. Tandaan ko ang mga bili ninyo. Poprotektahan ko ang aking mag-ina. Nang mailagay na sa sasakyan ang mga gamit, lumarga na kami. Itinuloy na lamang ng kambal ang tulog nila sa sasakyan. Sinabi ko rin sa aking asawa na matulog muna siya dahil 4 na oras din ang itatagal ng biyahe namin. Nakinig naman siya at gisingin na lamang daw siya kapag pagod na akong magmaneho at papalitan ako. Nag-enjoy naman ako sa pagmamaneho. Inilabas ko sa bag ang punyal na gawa sa tanso at inilapag iyon sa dashboard ng kotse. Mas mainam na iyong maging handa, lalo at kasama ko ang aking pamilya. Lumipas ang 2 oras, dumaan ako sa lugar na wala ng gaanong kabahayan. Puro bukid at mga puno ang nasa paligid. Mahimbing pa rin na natutulog ang aking mag-ina. Hanggang sa mapadaan ako sa may mangilan-ngilan ng bahay. Nagtataka ako dahil may mga tao nasa paligid. Gayong parang 3:30 pa lamang ng umaga. Naisip ko na lang na baka nagigising sila ng maaga para sa mga trabaho. Ngunit nagtataka ako dahil may kakaiba rin sa lugar. Hanggang sa walang ano-ano ay may sumulpot na tao sa aking harapan. Kaya kaagad kong inapakan ng preno, dahilan para magising si Jessica at ang aming 2 anak. Tinanong niya kung ano ang nangyari. Bigla kasing may tao na nagtungo sa harapan eh. Tinanong din ng aking asawa kung nasaan ang tao, dahil wala naman siyang makita sa aking harapan. Napalingon-lingon ako pero wala na ang tao na nakita ko kanina. Sinabihan na lang ako ng aking asawa na siya na lang munang magmaneho dahil baka pagod na daw ako at kung ano-ano na ang mga nakikita ko. Pumayag na lamang ako noon at baka kailangan ko ding matulog na. Tinanong ng 2 kong anak kung malapit na ba kami. Sinabi ko naman na malayo pa at matulog na lang sila ulit. Nagulat na lamang ako dahil hindi naman na umuusad ang sasakyan. Lumabas ako para tingnan kung anong problema sa sasakyan. Ay, lintik. Napalatan tayo, Jessica. Lumabas din si Jessica at tinanong kung saan kami magpapagawa ng sasakyan dahil mukhang walang vulcanizing shop roon. Nagtataka naman ako dahil bago ako umalis ay tinignan ko ang gulong. Maayos naman iyon. Sinabi na lang ng aking asawa na may ganyan talagang sitwasyon. Sinabi niya na kailangan naming humingi ng tulong sa mga naroon, sabay tingin sa mga bahay sa di kalayuan. Sinabihan ko siya na huwag kaming basta-basta magtitiwala. Nagalit siya dahil kung hindi kami magtitiwala, kanino? Dahil wala namang ibang tutulong sa amin kundi ang mga taong naroon. Paano kung aswang sila o may masamang balak? Sagot naman ng aking asawa na walang masamang sumubok at mararamdaman naman kung may balak silang hindi maganda. Kung aswang naman, may mga pangontra kami at aramas laban sa kanila. Pumayag na ako dahil tama naman si Jessica. Naitutok ko sa kung sino man ang nasa likod niya. Lalaki iyon na may payat na pangangatawan. Itinaas nito ang mga kamay. Wala daw siyang balak na masama. Naroon daw siya para tulungan ako. Ibinaba ko ang dala kong punyal. Dahil hindi siya takot sa punyal, sigurado ako na hindi siya aswang. Alam ko na ang mga ganitong liblib na lugar ang gusto ng mga aswang. Siguraduhin mo lang na wala kang balak na masama dahil kung mayroon, hindi ako magdadalawang isip na isaksak sa iyo ito. Tumango ang lalaki at yumako para tignan ang aking gulong.
Sinabihan ko ang aking asawa na pumasok sa sasakyan na ginawa naman niya. Sinabi niya na magtatawag siya ng mga kasama para gawin iyon. Pero kapag naayos na ang aming sasakyan, may pabor daw sila sa amin. Pumayag naman ako basta makaalis lang sa lugar na yon. Umalis nga ang lalaki. At sinabihan kami na manatili sa aming sasakyan dahil ligtas kami roon. Ginawa ko ang sinabi niya. Tinanong ng aking asawa kung sino yan. Tutulungan daw tayo ng maayos ang sasakyan. Pero kapalit nun ay isang pabor. Tinanong ng kambal kung nasaan na kami. Sinabi namin na nasiraan kami ng sasakyan at maayos na mamaya. Ilang minuto ang lumipas, dumating na ang lalaki na may kasamang dalawang lalaki at may bitbit na pang-ayos na sasakyan. Lumabas muna kami ng sasakyan para maisaayos nila ang gulong. Kinuha ko kaagad ang jack. Kami naman ay nakatingin lamang sa kanila. Lumapit ang lalaki sa akin at nagpakilalang si Tonyo. Mukhang mabait naman siya kaya nagpakilala na rin ako. Lumipas ang mga kalahating oras na ayos na ang sasakyan. Sa ngayon, anong pabor po ang hihingin ninyo? Tumingin si Tonyo sa mga kasama. Tumango naman ang mga ito. Sinabi niya na kailangan nila ang tulong ko. Dahil naramdaman nila na may alam ako tungkol sa aswang. Kagaya na lang ng dala kong punyal na gawa sa tanso kung saan ay dala-dala ko kanina. Nakita rin ni Tonyo ang buntot pagi na nakasabit sa aming sasakyan. Maging ang nakasuot na kwenta sa aking mga anak ay katunayan na hindi ako basta-basta tao lang. Sinabi nila na kailangan nila ang tulong ko dahil ang kanilang baryo ay pinamumugaran ng mga aswang. Sila ang naghahari-harian sa kanilang baryo. Itinuro ni Tonyo ang mga kabahayan na nasa tabi. Mangilan-ngilan na lang ang nakatira dyan dahil ang ibang mga tao ay bihag ng mga aswang sa sentro ng baryo. Ginagawa silang alila at utusan. Ang sabi pa ni Tonyo na ang iba ay niyanggaw nila para maging kasapi ng kanilang angkan. At ang pinakamasakla pa, inuutusan ng mga ito na manguha ng mga bata. Lalo na ang mga batang palaboy sa Leyte at Samar. Tipikal noon ang mga lalaki ang inuutusan kapag hindi sila susunod. Ang mga bihag na asawa nila o di kaya ang mga babae nilang kapamilya, yun ang kapalit kapag tumakas sila. Noon ko rin napagtanto na kaya pala ang daming nawawalang bata sa Leyte at Samar na mga panahong iyon. Nung hindi pa lang kami manager ng asawa ko sa isang pabrika, ay bali-balita na ang ganong pangyayari. At ang sabi pa ni Tonyo, nakiusap na lamang daw ang kapitan ng baryo na gawin na lamang silang utusan o alila, wag lang yang gawin. Ang bisa niyon ay 3 taon lamang. 2 buwan mula ngayon ay mawawala na iyon ng bisa at pwede na ulit mangyanggaw ang mga aswang. Lumuhod sa harapan ko si Tonyo na tulungan sila na mailigtas ang kanilang baryo. Tinignan ko si Jessica. Tumangaw siya ng tanda ng pagpapayag. Ang hirap doon. Sige. Tutulungan ko kayo, hindi dahil sa tinulungan nyo kami. Tutulungan ko kayo dahil iyon ang kailangan ninyo. Ang maging malaya sa kamay ng mga aswang. Labis-labis ang pasasalamat ni Tonyo sa akin. Niyaya kami na magtungo muna sa kanyang bahay para makakain ng almusal at makapagpahinga. Pagkatapos noon ay mag-iisip na ng plano kung paano susugurin ang kuta ng mga aswang sa liblib na baryo. Pagkatapos namin kumain, nagtipon-tipon kami para doon pag-usapan ang mga hakbang na gagawin. Suwestyon ni Tonyo
ay pag-aaralan ko muna ang lugar kung saan naroon ang mga aswang. Mahirap nga naman sumugod ng walang alam sa lugar at hindi mo kabisado ang pasikot sa ikot ng baryo. Sinabi ko naman na walang problema yun sa akin dahil may isusuot akong proteksyon para hindi nila malaman na may alam ako tungkol sa mga aswang. Malakas din kasi ang pang-amoy ng mga aswang sa panganib. Mamaya, pagputok ng araw, pupunta ako sa sentro ng baryo para pag-aralan ang pasikot-sikot nun. At kung sakali man na magtagpo kami ng pinuno ng mga aswang, ay makilatis ko siya. Siguro mas mainam na sasabihin ko na naligaw ako roon para hindi nila pagdudahan kung bakit ako narito. Sumang-ayon naman si Tonyo at ang ibang mga kalalakihan na kasamahan niya. Kapag naaral ko na ang lugar, kailangan makilala ko ang kanilang pinuno para makilatis ko ang kanyang kagayahan at mapaghandaan ang paglaban sa kanya. Sinabi naman ni Tonyo na sila na ang bahala sa pagkalap at paggawa ng mga aromas sa gagamitin sa paglusob. Ang iba naman ay nagpresenta na gagawa ng mas malaking kubo para doon itatago ang mga taong maililigtas nila at lalagyan nyo ng maraming pangontra para maprotektahan ang mga tao. Habang inihintay ang paglipas ng araw, tinuruan ko sila ng mga dapat nilang gawin at mga armas na magkakatulong sa amin sa pagpuksa ng mga aswang. Lumapit sa akin ang aking asawa at hinila ako sa isang tabi. Kinamusta ko ang kambal. Nasa salas at nakikipaglaro sa mga ibang bata at binabantayan ng isang babae. Tinanong ko kung ano ang sasabihin niya. Hanggang sa tinanong ako ni Jessica kung hindi ba sila nagsisinungaling. Baka mamaya ay kinukuha lamang nila ang tiwala ko para gagawin kaming alay sa mga aswang. Madalas kasi ganoon ang nangyayari. Mali ang hinala mo, Jessica. Totoo ang mga sinasabi nila. Bulalas ko sa aking asawa. Paano daw ako nakakasiguro? Ipinakita ko sa kanyang bracelet na suot ko. Ang bracelet na iyon ay bigay ni tatay noong nabubuhay pa siya. Isinusuot ko iyon kapag may pupuntahan akong malayong lugar. Malalaman ko na may hindi magandang layunin ang isang tao kapag umitim iyon. Huminga ng malalim si Jessica at niyakap ako. Nag-aalala lang daw siya para sa akin at ayaw niya na may masamang mangyari sa amin. Hindi ako basta-basta nagtitiwala ng tao, Jess. Alam mo yan, lalo na at kayo ang kasama ko. Hinalikan ko sa noo ang aking asawa na para bang ako ang lolo niya. Di joke lang. Nagpaalam na siya na papasok na sa loob para makatulong na magluto ng pagkain namin. Ako naman ay bumalik na sa mga kalalakihan at tinulungan sila sa mga ginagawa. Bali, Sir Casper, patay na pala ang kapitan ng baryo, kaya ang pumalit ay si Tonyo. Nang matapos kami sa aming ginagawa, tumayo na si Tonyo. Sinabi niya na matulog na muna kami dahil bukas ay pupunta ako kasama siya sa sentro para sa unang plano. Pumasok na kami sa bahay at kumain na para maagang makatulog. Ang sabi pa ni Tonyo, Sir Casper, ay karamihan sa mga nagiging alila ay nakatira sa sentro ng baryo, kaya kailangan namin silang mailigtas. Natulog nga kami ng maaga para may lakas kami para bukas. Kinabukasan, maaga kaming naghanda, ngunit may hindi inaasahan na bisita ang dumating. Kakatapos lang namin kumain ng agahan at naghahanda na para sa pagpunta sa sentro ng barangay. Nang may kumatok sa pintuan, si Tonyo na ang nagbukas. Pumasok ang isang lalaking may malaking katawan at puno ng tattoo ang kanyang braso. Umitim ang suot kong polseras, katunayan na isa siyang aswang.
Napatingin sa akin ang lalaki at ngumisi siya. Mukhang may bisita kayo ha. Sinabi ni Tonyo na nasiraan kami kagabi ng sasakyan at minabuti mo na doon tumuloy. Tinitigan niya ako. Mabuti na lang at suot ko ang kwintas na bigay ni Lola para hindi malaman ng aswang na may alam ako tungkol sa kanila. Sinabi niya na walang problema yon, basta hindi manggugulo sa baryo. Sinabi niya rin na may kasiyahan sa susunod na linggo at lahat ay imbitado. Kaarawan kasi ng kanyang anak na susunod na maging pinuno sa baryo. Nang makaalis siya, hinarap ako ni Tonyo. Ang lalaki ay nagngangalandang Bardula, ang pinuno ng mga aswang na kagwang. Oo, alam ko. Umitim ang pulseras ko nang makita siya. Katunayan na mapanganib siya. Ngayon ay bumalik ulit sa dati dahil umalis na siya. Sinabi ko sa kanila na ang kasiyahan ang magiging hudyat para gawin ang aming plano. Sang-ayon sila sa aking plano. Sa ngayon ay pupunta muna kami sa sentro. Pinuntahan ko ang aking asawa at anak at sinabihan na mag-iingat. May maiiwan na mga kalalakihan para magbantay roon. Hindi kasi pwedeng palibutan ng pangontra ang kubo dahil baka isipin ng mga aswang na mapapadaan roon ay walang tiwala ang mga tao sa kanila. Habang papunta sa nasabing sentro, itinuturo sa akin ni Tonyo ang mga daan sa barangay at kung saan yun papunta para maging pamilyar ako. At nang matapat kami sa barangay hall na nipaalang ang atip, saktong naroon ang pinuno nilang si Bardula. Lumapit kaagad siya sa amin. Anong ginagawa niyo rito? Sinagot naman siya ni Tonyo na ipinapasya lamang ako. May mga lumalabas mula sa loob ng barangay hall. Naaamoy ko ang pagiging aswang nila. Iba-iba silang klase ng aswang. May kagwang, wakwak, ungo at abat. May abilidad din kasi ang kwintas na matukoy kung anong uri ng mga aswang ang kaharap mo. Tinignan ako mula ulo hanggang paa ni Bardula. Tumango siya, tsaka tumalikod na at bumalik sa pwesto kanina. Mabuti na lamang daw at may suot akong kwintas. May abilidad din kasi sa Bardula na matukoy kung may balak ba na masama ang isang tao sa kanya o sa kanila. Nalibot na namin ang buong baryo at napag-aralan ko na ang pasikot-sikot niyon. Iginuhit din ng isa sa mga kasama namin ang mga daan ng baryo para mapag-aralan namin kung sakaling susugod na kami. Bandang tanghali pag-uwi namin, may nasimulan na ang mga kasama namin sa pagtayo ng malaking kubo para sa mga kababaryo na ililigtas. Humarap sa akin si Tonyo. Labis-labis ang pasasalamat niya sa akin dahil naroon ako para tulungan sila. Ako daw ang naging lakas loob nila. Tsaka muna ninyo ako pasalamatan kapag tuluyan ang nawala ang mga aswang sa baryo ninyo. Sa ngayon, kailangan nating magtulungan. Inutos ko na gumawa sila ng maraming armas para sa mga kalalakihan na makakasama naming sa pagtugay sa mga aswang at kumuha ng mga pangontra na magagamit ng mga kababaihan para hindi sila masaktan ng kalaban. Pumasok muna ako sa loob ng bahay at pinuntahan ang aking mag-ina. Naglalaro ang magkapatid. Lumapit sa akin si Jessica at kinausap. Umalis na daw kami roon at baka mapahamak ako. Siya at ang aming dalawang anak. Hinawakan ko sa pisngi ang aking asawa at hinalikan sa noo. Walang mangyayari sa inyong masama. May mga suot kayo para hindi malapitan ng mga aswang. At may armas kang ibinigay ko. Magtiwala ka sa akin, Jessica. Niyakap ako ng aking asawa dahil nag-aalala lamang daw siya sa akin. Pinuntahan ko ang gambal at sinabing huwag matigas ang ulo.
Tinanong ng panganay kung kailan kami aalis doon. Sinabi ko na lang na sa susunod na linggo dahil may kailangan pa akong gawin. Lumabas ako ng bahay at inutusan ko silang ihilera ang mga nagawa nilang armas. May mga buntot ng pagi ang ilan. May punyal na gawa sa tanso o di kaya ay Indian pana na gawa sa tansong pako, itak at iba pa. May mga gumagawa rin na pangontra para sa mga kababaihan o bata na hindi kayang kalabanin ang mga aswang. Kinuha ko ang punyal at itak at sinimulang alalahanin ang mga dasal na ginagawa ni nanay at yung mga itinuro sa akin din ni tatay. Naging abala kasi ako sa pamilya ko, kaya hindi ko nasanay ang sarili ko o hindi ko nahasa. Oo, at may lahi kaming antingero. Pero maaga akong nagkapamilya, kaya hindi ko yun napagtuunan ng pansin. Nang maayos na, ipinikit ko ang aking mga mata at nagsambit ng mga orasyon at dasal para mas lalo maging mabisa ang mga armas at masaktan talaga sila. Hindi basta-basta natatablan ang mga aswang ng pangkaraniwang punyal o itak, lalo na kung malakas ang aswang. Umilaw ang mga iyon na ipinagtaka ng mga tao. Kargado na yan ng dasal at orasyon. Mas mabisa ang talim niyan kapag ginamit nyo sa aswang. Tiyak na manghihina at mapupuruhan sila. Napangiti naman ang mga naroon at nagpasalamat. Nang dumilim na, tinungo namin ang mga malalapit na bahay para ibigay ang mga pangontra at mga armas na gagamitin ng mga kalalakihan. Sinabi rin namin ang aming mga plano at pumayag naman sila. Pinuntahan din namin ni Tonyo ang iba pang mga taga-baryo para ipabatid ang aming plano. Pumayag sila. Handa silang makipagtulungan alang-alang sa kapayapaan ng kanilang baryo. Itinuro ako ni Tonyo. Ako daw ang dahilan kaya nagkaroon siya ng lakas ng loob na kalabanin si Bardula. Ilang araw na lamang ang natitira bago sumapit ang kasiyahan. Pinayuhan ko sila na lagyan ng pangontra ang mga bahay nila para hindi basta-basta makakasugod ang mga aswang at maging ligtas sila. May maiiwan na lalaki sa bahay para magbantay. Nang mapuntahan namin ang iba pang mga bahay, ay umuwi na rin kami. Kinabukasan nagtulungan kami na gumawa ng kubo. Bandang tanghali nagkaroon kami ng pulong kung paano ang magiging plano sa susunod na araw gamit ang mga iginuhit ni Ronald na mga daan sa baryo. Kung saan papesto ang iba. Kung sino ang nakatuka sa plaza para tignan ang mga kilos ng mga aswang. Si Tonyo ang nakasign para sa pagudyat kung dapat na bang susugod. Si Ronald na ang nagdala ng ginawa niyang mapa. At ang iba naman ay nakatuka na itakas ang mga utusan o alalay at mga tao sa baryo na dadalhin sa kubo. Oh, lahat planado na. Kung may naisip pa kayo na suhestyon, magsabi lamang kayo. Basta lahat kikilos para sa pagliligtas sa mga kababaryo ninyo. Sinabi ko na walang mamamatay. Lahat ay magtutulungan para lahat ay maging ligtas. Sumang-ayon ang mga naroon at pinalakpakan ako. At sa mga natitirang araw ay nagsanay pa kami kung paano gamitin ang aming mga armas at kung ano-ano ang mga kakayahan at lakas ng aswang. Ipinagpapatuloy namin ang pagtayo pa ng ilang mga kubo at pagpaplano para walang makaligtaan sa gaganapin na event ni Bardula. Hanggang sa isang araw na lang ang natitira. Sinabihan ko sila na bukas ng gabi bago magsimula ang event ay lagyan na ang kanilang tahanan ng mga pangontra dahil natiyak kapag nagkagulo na sa plaza ay ang mga mamamayan ang aatakihin ng mga aswang. Isang pagkakataon noon, kasalukuyan akong naghahanda ng mga sandaling iyon nang lumapit sa akin ang gambal at tinanong kung ano ang ginagawa ko. Nasa likod si Jessica at seryosong nakatingin lamang sa akin. May alam naman ang aking mga anak tungkol sa aswang,
kaya sinabi ko na ang totoo sa kanila. Nalalaban ako sa mga aswang na nininirahan at sinakop ang baryo. Wala nang dahilan para maglihim dahil mahigit 1 linggo na kami roon. Niyakap ako ng kambal at sinabihan na mag-iingat sa laban. Bahagya akong ginulo ang kanilang mga buhok. Oo naman, mag-iingat si Papa para kay Mama at para sa inyo. Kayang-kaya ni Papa ang mga aswang na yan. Malaking muscles ko, kita niyo? Ipinakita ko sa aking mga anak ang muscles ko na ikinatawa nila. Pinaparamdam ko sa kanila na hindi ako kinakabahan, na sa totoo lang ay hindi ko alam ang magiging resulta. Buwis buhay din kasi ang gagawin ko nun. Lumapit sa akin si Jessica at sinabihan ang dalawa na pumasok na sa kwarto. Muli, pinayuhan ako ng aking asawa na mag-iingat. Hindi ako naroon para maging bayani, kundi naroon ako para tumulong. Alalahanin ko daw sila. Hinalikan ko sa noo ang aking asawa at sinabi na huwag siyang mag-alala dahil hindi ako mamamatay. Nang araw na iyon ay naghanda kami at nagplano ulit. Kinabukasan ay inihanda na namin ang mga armas na gagamitin. Iyon na rin ang huling araw na pagsasanay namin. Tinuro ko rin sa kanila ang mga nalalaman ko. Hanggang sa natapos na. Handa na ba kayo? Iyon ang tanong ko sa kanila dahil mamaya ay isasagawa na ang aming mga plano at ang paglusob sa nasabing pagtitipon. Sabay-sabay nilang isinigaw na handa na sila. 4:00 ng hapon, kumain muna kami para may lakas kaming lalaban. Hindi naman pwede na lalaban kami nang walang lakas ang aming mga katawan. Nang matapos kumain, sinabihan ko ang isang lalaki na puntahan ang mga kabahayan at maglagay na ng mga pangontra palibot sa kanilang bahay at papuntahin na ang iba sa kanilang pwesto para sa gagawing paglusob mamaya. Bawat sulok ng baryo ay may nakatalagang tao na magbabantay. Pangalawa, pinapunta ko na si Tonyo sa event para magbantay. At pinapunta ko na ang mga lalaki na silang magtataka sa mga utosan ng aswang. Nagtungo na kami sa pagdarausan ng pagtitipon at nagmatsyag hanggang sa sumapit na ang gabi. Nagtalumpati sa Bardula. Iyon na ang ginawang hudyat ni Tonyo para lumusob sa okasyon. Ginawa na ng bawat isa ang kanilang gagawin. Makikita ang gulat sa mukha ni Bardula at ng mga alagad niya hanggang sa unti-unting nagbago ang kanilang anyo. Mula sa pagiging tao ay naging anyo silang aswang na mabalahibo. Iba't ibang klase ng aswang. Si Bardula ay isang gabunan. Mga traidor kayo! Sigaw ni Bardula. Anong traidor? Ginawa mong alila ang mga kababaryo ko, kaya dapat lang silang mapalaya. Lumapit ako kay Tonyo at sinabi sa kanya na ako na ang haharap kay Bardula. Tutulungan na lang niya ang iba pa na maitakas ang mga tao. Nang makaalis si Tonyo, hinarap ko nga si Bardula at hinamon siya. Natawa siya dahil hindi niya akalain na ako ang dahilan ng pagtataksil ng mga tao. Sinabi ko naman na gusto ko silang tulungan para makalaya na. Natawa na lang si Bardula at sinabi na hindi ko siya matatalo. Ngumisi lamang ako at sinabing maglaban kami para malaman namin. Inilabas ko sa aking tagiliran ang aking armas na katana di pinote. Sumugod si Bardula pero mabilis akong nakailag. Nagulat ako nang may maramdaman akong kirot sa aking likod. Mabilis akong tumalon. Nakangisi si Bardula at tumawa ng malakas. Hindi ko siya kaya, kaya sumuko na lamang daw ako. Pero nanindigan ako sa pangako ko sa mga taga-baryo na yon. Sumugod ako. Iniamba ang hawak kong pinuti sa kanya, pero mabilis pa rin siyang nakaiwas at sinipa ako sa likod dahilan para tumilapon ako.
Sinubukan kong tumayo pero hindi ko maigalaw ang aking katawan dahil sa impak na pagkakabagsak ko. Natapon din ang aking pinuti. Sinubukan kong kunin ang pinuti na 1 metro lang naman ang layo. Hinila ni Bardula ang aking buhok. Kapag subuko ka, hindi kita papatayin. Palalayain kita rito. Kapag pinilit mo na lumaban, talagang tigok ka sa akin. Binitawan ako ni Bardula at umatras siya ng 3 metro ang layo sa akin. Pinunasan ko ang dugo sa gilid ng labi ko at pinilit na kunin ang pinuti. Sinabihan ako ni Bardula na pagbilang niya ng 3 at hindi ko pa nahawakan ang aking pinuti, tatapusin na niya ako. At noon ngang pagbilang niya ng 3 ay ilang pulgada na ang layo niyon sa akin. Katapusan mo na, pakialamerong nilalang. Humaba ang kanyang kuko at tumulis iyon. Tumakbo na papalapit sa akin si Bardula. Ipinikit ko na lamang ang aking mga mata at inintay na maibao na ang aswang ang kanyang matatalim na kuko sa aking katawan. Ngunit hindi iyon nangyari. Idinilat ko ang aking mga mata at napatingin sa aking harapan. Nang may marinig akong bumagsak, si Tonyo iyon. Tonyo! Tonyo, hindi! Nanlaki ang mga mata ko nang makita kong paano nabutas ang tiyan ni Tonyo dahil sa ginawa ni Bardula. Duguan siyang umandosay sa sahig. Habol niya ang kanyang hininga. Nilapitan ko ang lalaki at tinanong kung bakit niya iyon ginawa. Sinabi niya na ayaw niya akong mamatay. Siya na nga ang humingi ng tulong sa akin. Kaya dapat lamang akong maligtas at saka may asawa at anak ako na naghihintay sa akin. Samantalang siya ay wala pang pamilya. Tumatawa lamang si Bardula at sinabi na ako na daw ang isusunod niya. Huwag kang mag-alala. Tatapusin ko ang laban na ito. Gigil na gigil kong wika. Inihiga ko si Boss Tonyo at tuluyan na niyang ipinikit ang kanyang mga mata. Tumayo ako at hinawakan na ang aking pinuti. Sinabi ko na magbabayad siya sa kanyang ginawa. Hanggang sa pumasok sa isip ko at natandaan ko ang teknik sa pinuti na itinuro sa akin ni tatay. Itinaas ko ang pinuti. Pagkatapos ay ibinaba ko ito sa lupa at nagguhit ako ng cross. Sabay saksak sa pinakagitna ng cross at sigaw ng, "Dutlan ang yuta! Dutlan ang kaaway!" Kasunod nun ay ang pag-ilaw ng aking pinuti galing sa kalangitan. Sinugod ko siya pero nakailag siya, ngunit naging mabilis din ang aking kilos at pinatamaan siya sa braso. Dahilan para maputol iyon at dumanak din ang kanyang dugo. Takang-takang napatitig sa akin si Bardula dahil sa pagkaputol ng kanyang kamay. Humina siya kaya sinugod ko ulit siya. Akmang kakalmutin niya ako gamit ang isang kamay niya pero hiniwa ko iyon. Humiyaw ng pagkalakas sa lakas si Bardula at iyon ang naging pagkakataon ko para itutok ang aking pinuti sa kanyang leeg. Sabay din na napapatingin ang ibang mga alagad niya at napatigil sa mga ginagawa. Para kay Tonyo at sa mga taong niyanggaw ninyo, higit sa lahat, yung mga taong ginawa niyong alipin at alila sa loob ng 3 taon. Para sa mga batang nawawala sa lugar natin. Pagkasabi ko niyon ay hiniwa ko ang kanyang leeg. Tumalsik o sumirit sa aking katawan ng kanyang dugo. Na para bang manok na nilaslasan ng leeg. Pero hindi ko iyon pinansin. Hanggang sa naputol ang tuluyan ng kanyang leeg, nahulog ang kanyang ulo at tumalbog pa iyon ng 2 beses. Dilat ang kanyang mga mata pero walang muta. Habang umaagos din ang masagadang dugo sa kanyang leeg at sa kanyang pugot na ulo. Napaupo ako
nang matapos ang laban. Dito na unti-unting nagsitakasan ang ibang mga alagad niya na naiwan. Dumating ang mga tao at binuhat ang walang buhay na katawan ni Tonyo. Humingi ako ng pasyensya sa kanila dahil sa nangyari at naiintindihan daw nila yon. Alam nilang ginawa ni Tonyo ang tama. May ilan na nag-aasikaso sa bangkay ni Bardula at sa ilang aswang. Tinulungan ako ni Ronald pabalik ng kubo para magamot ang aking mga sugat. Sinabi niya na marami ang napuruhan pero walang namatay maliban kay Tonyo. Isa siyang bayani. Nasabi ko na lang. Sinabi ni Ronald na maging ako daw ay bayani. Pagkarating roon sa kuta nila, ginamot ako ng ina ni Tonyo na isang manggagamot. Niyakap ko na lamang ang nag-aalala kong asawa na umiiyak. Maging ang aking kambal ay nag-aalala rin. Nagawa ng maayos na mga kalalakihan ang kanilang tungkulin. Nailigtas lahat ng mga tao. Wala nang natirang aswang pa. Yung mga buhay ay nagsitakas na. Maging ang kubo kung saan kami tumuloy ay nilusob ng mga aswang. Mabuti na lang napoproteksyonan iyon ng mga pangontra. Mabuhay tayong lahat. Nagawa natin yon dahil nagtulungan tayo at nagkaisa. Sabay-sabay nilang binigkas ang mabuhay. Maraming nasugatan at nasaktan. Mabuti na lang at maraming matatanda ang marunong manggamot. Nalungkot pa rin ako ng Sir Casper nang maalala si Tonyo. Kung buhay lang sana siya, kasama namin siya noon at masaya sa tagumpay namin. Nang maggamot ako, nagpahinga na rin ako. Nanatili kami roon ng isang araw pa bilang pagrespeto sa burol ni Tonyo. Nagpapasalamat ako dahil hindi nagalit sa akin ng mga tao. Bagkus humingi sila ng tawad dahil muntika na ako mamatay dahil sa kanila. Habang buhay daw nilang tatanawin na malaking utang na loob ang ginawa kong pagligtas sa kanila. Ang totoo niyan, si Tonyo ang bayani dahil ibinuwis niya ang buhay niya sa inyo. Naging kasangkapan lamang ako na iligtas kayo. Kung hindi dahil kay Tonyo, ay hindi ko malalaman na may ganon palang sitwasyon ang baryo nila. Kaya masigit na pararangalan si Tonyo. Lumapit ako sa kanyang kabaong. Makikita sa kanyang mukha ang saya. Marahil masaya siya na kapalit ng kanyang buhay ay ang buhay ng nakakarami. Kinabukasan naghanda ang buong baryo ng isang malaking salo-salo bago kami umalis roon. Pasasalamat daw nila iyon sa ginawa kong pagtulong sa kanila para sa kalayaan na hinahangad nila sa nakalipas na 3 taon. 3 araw pa kasi bago ilibing ang bangkay ni Tonyo. Kailangan na naming bumalik din dahil may trabaho ako. Matapos kaming kumain ay nagpasya na kaming umuwing mag-anak. Nagpabaon sila ng pagkain, prutas, gamit na magagamit namin sa bahay at iba pa. Bago kami umalis, sumilip muna ako sa kabaong ni Tonyo. Hinaplos ko ang kanyang muka. Maraming salamat kaibigan. Isa kang tunay na bayani ng inyong baryo. Hindi ka nila magkakalimutan. Paalam. Bago sumakay sa sasakyan, kumaway ako at ang aking asawa sa kanila. Kung sakali man, pwede pa rin daw akong bumisita roon sa kanila. Habang nasa daan, hindi ko napigilang ngumiti. Ang mga nangyari ay babaunin ko sa aking pagtanda at magsisilbing alaala na minsang tumulong ako at sa isang baryo. Hindi ko akalain na ang bakasyon ay magiging makabuluhan. Pagkarating ko noon sa bahay Sir Casper, ay sinabi ko sa aking ina ang mga nangyari. Mabuti na lamang daw ay nagdala kami ng mga armas at pangontra dahil malakas ang kutob niya na madadaanan namin ang baryong iyon. May nakapagsabi na kasi kay nanay na may baryo sa Samar na pinamumugaran talaga ng mga aswang. Hindi daw niya yun sinabi sa akin dahil baka matakot daw ako at umatras. Pero sa ngayon ay wala ng aswang. Pero
Hanggang ngayon kasi ay hindi nawawala sa lugar na yon na lugar talaga ng mga aswang. Alam niya ng taga Samar at ilang taga Leyte na malapit sa Samar na yon. Nagpapasalamat si nanay dahil naging instrumento ako para makawala ang mga tao sa baryong yon sa hindi magandang sitwasyon nila. Ikinararangal niya ako dahil natulungan ko ang mga tao at nagamit ko ang mga nalalaman ko sa paggamit ng armas, sa pag-usal ng mga orasyon at dasal. At syempre, nagpasalamat din ako kay nanay dahil sa paalala niya sa akin. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Sir Casper. Ngayon pa lang ay magpapasalamat na ako kung sakali man na mailagay ninyo sa inyong channel ang aking kwento. Sana may matutunan kayo sa aking karanasan na gaya ng nabanggit ko sa una. God bless po at more power. Merry Christmas and Happy New Year sa atin. Ingat mga single.